aming Kamusta guys, and welcome sa BikeAndFish Ph. At andito tayo ngayon sa part ng barangay namin, which is may ilog, and try natin mag-fishing. Kaso nga lang, itong napuntahan kong ilog is dati may mga part dito na malalim pa. Kaso nga lang ngayon mababaw na siya. Tulad nito. So hindi pwedeng mag-fishing dito kasi mababaw at wala ding isda. Kaya doon ako sa ibang part ng ilog kung saan medyo malalim at siguro may isda. Maganda sanang mag-fishing sa dagat today kasi kung nakikita nyo yung weather, makulimlim siya, and yun yung pinaka gustong gusto ng mga isda, yung makulimlim yung weather at medyo madilim, parang ganun. Doon sila lumalabas. Kasi nga lang dito ako pumunta ngayon sa bundok, sa ilog. Try lang natin kung makahuli ako ng isda. Hello. Takot ata sila sa akin. Tingnan ako. Tingnan natin dito banda guys kung okay ba. And medyo makulimlim yung araw today. Kaya maganda mag-fish. Okay kaya dito. Yan. Parang wala naman ako nakikitang isda, pero tignan na lang natin. Try natin kung meron tayong mahuhuli. Doon sa part doon, medyo malalim din, kaya pupunta tayo doon mamaya. Sure. Hanapan lang natin ng pwedeng paglagyan nitong bike. And then let's go. Pwede na siguro dito. Ito yung mahirap pag walang stand yung bike mo eh. Diyan lang kayo guys kasi isi-set up ko lang yung pang fishing ko. Ang gagamitin kong lure sa fishing activities ko today is this, which is 10 grams ata yung bigat, and I bought it in Shopee, which is nasa 45 pesos lang. Pero medyo mahal na din yun kasi what if nawala siya dyan sa tubig, syempre sayang din yung 45 pesos, kaya ingatan na lang natin. Yung bali dalawa yung binili kong ganto, yung isa gray, and nung nagfi-fishing ako dun sa may wharf, nawala siya sa tubig, so sayang. So ayan guys, ito ang gagamitin ko. Okay, so let's start. Ayan.
Okay, first cast. Try natin lumapit. Tubig. Yun, may mga nakikita akong maliliit na isda doon sa ilalim. Try natin. Oops. Wala akong mahuling isda dito. Siguro lipat tayo ng ibang spot or place. Doon sa medyo malalim siguro, or kasi medyo maingay dito eh. Nagpapatubig sila sa palayan, kaya siguro nagugulo yung mga isda. So maghanap ako ng ibang place na pwede. Woo! Oops. And we are here sa second location. Ito yung irrigation dito sa barangay namin. And hindi ako makapag-fishing dito sa baba kasi mababaw lang. So pupunta tayo dun sa taas. Doon tayo mag-fishing kasi medyo mataas yung tubig. So hopefully sana makahuli na ako ng isda. And tingnan nyo naman, maganda yung location natin kasi medyo mossy yung water, and then makulimlim ngayon. So try natin. Medyo malilit yung isda dito, hindi nila kaya yung lure ko, medyo malaki. Walang gustong kumain, mas malaki pa sa kanila yung lure. Lipat tayo dun. Dito sa part na pinag-fishingan ko medyo malumot, kaya mas lalong lumalaki yung size ng lure. Kaya natatakot yung medyo maliliit na isda. Doon tayo banda. Hello buddy.
siguro hanggang doon na lang muna yung fishing adventure natin for today. Kasi medyo maliliit yung mga isda dito sa ilog na napuntahan ko. And ang pinaka-pangit doon is madaming lumot. Kaya pag bumabaon yung lure, tumatama siya doon sa mga lumot. Yun yung pangit. Kaya nagugulat yung mga isda. Sobrang laki. Maliliit pa naman yung mga isda dito. So, that's it. Samahan niyo na lang ako sa susunod na fishing vlog ko. Thank you.